Hello guys, ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano mag-update ng drivers manually. Tsaka ito na yung pinaka-safe na paraan kung paano mag-update ng computer nyo. So bakit manual? Kasi ang manual meaning download mo yung drivers mo sa mismong OEM ng computer. So halimbawa, meron kang BIOStar, Gigabyte or MSI na computer, dapat doon ka nagda-download sa manufacturer mo ng drivers, hindi sa mga third party na applications. Kasi kadalasan pagka third party application ang ginamit mo sa pag-update ng drivers mo, minsan may anomalya nangyayari, bigla ka na lang mag-blue screen, mga error code na IRQL not less equal, critical process died, tsaka K-mode exception yata yon, mga ganong klase ng blue screen ay minsan nagmumula sa driver ng computer mo na hindi compatible sa hardware ng computer mo. So ano yung first step para makapag install ka ng drivers ng tama? So nung una, kailangan mo ng CPU-Z. Ito ang pinakaunang software na kailangan mo sa pag-update ng drivers. Buksan natin. So dito, kung makikita nyo, meron akong CPU na A8 AMD processor. So actually hindi naman mahalaga to tignan, kasi ang dapat tignan natin yung mainboard, yung motherboard. So ang motherboard ko ay Gigabyte ang brand. Tas ang model ay F2A 58MDS2. Ito yung pinakamahalagang part na kailangan natin tignan. Kasi pagka pumunta tayo sa manufacturer website, ito yung hahanapin natin na model para ibigay sa atin yung correct drivers. Pangalawa, pwedeng tignan yung graphics card natin. Pag halimbawa natin mag-update ng graphics card, dito natin makikita sa graphics tab. So meron tayong Nvidia GeForce GT 70. So ito yung graphics card na naka-install sa computer ko. So panaganap tayo ng drivers para sa graphics card, ito ang hahanapin natin, GT 730, kasi ito ang nasa computer ko. Pero siguro sa inyo iba, kaya kailangan nyong gumamit ng CPU-Z para ma-check nyo kung ano yung motherboard nyo, ano ang brand, ano ang model. So paano mag-download ng drivers? So after natin makita tong model ng mga hardware natin, punta lang tayo sa browser. Pagkatapos, i-type lang natin ang mahiwagang Google. Then, type natin yung model ng motherboard. So, ang nakalagay dito, F2A 58M-DS2. So, ang unang-unang may kita natin sa result ay yung Gigabyte. So, ito yung pangalan ng brand ng ating motherboard. Buksan natin itong link. So, dito sa website nila, may kita mo rito yung picture ng motherboard mo, tsaka kung ano yung mga specifications ng motherboard. Then, nandito yung sa taas, sa upper right, nandito yung drivers o yung section kung saan mo madadownload yung drivers. Nandito yun sa support. So ito na, sa downloads na section na to, nandito lahat ng driver ng computer ninyo. So sa motherboard ko, nandito yung para sa audio. Pag halimbawa may issue kayo sa sound, i-download nyo lang yung original driver na galing sa manufacturer. Sigurado akong gagana yan. So, dito rin yung mga chipset, mahalaga rin to. So, gaya ng sabi ko kanina, hindi ganun ka-importante yung pagtingin ng model sa CPU model, kasi
kadalasan sa mga AMD na computer, included na yung driver sa motherboard. So, ang tawag doon chipset. Ito yung chipset driver. Nakasama na rin dito yung para sa ah, CPU na driver. Nandito na rin siya. So, depende yun sa motherboard model nyo, ha. Hindi ito yun. Maaring sa inyo, iba, maaring MSI, Asus, Acer, Biostar, maraming klase ng motherboard. So, kailangan yung gamitin yung, again, yung CPU Z para malaman nyo kung ano yung model ng motherboard ninyo. So, next, tayo sa graphics card. So, meron tayong GeForce GT 730. So, actually, gawin lang din ang gagawin mo. Balik ka lang sa Google. Tapos, search mo lang yung model ng video card. Lagyan natin yung driver. So, ito. Sa unang result, makikita mo kagad yung nvidia.com. Ibig sabihin, ito yung manufacturer ng GT 730. Makikita mo rin naman dito sa CPU Z na ang manufacturer mo ay Nvidia pag ang gamit mo yung mga GT series, GTX, ganyan. So ito na kagad. Makikita mo na kagad yung driver para sa graphics card mo. Dapat mo rin tignan kung anong operating system yung ginagamit mo. Baka kasi Windows 7 minsan nakalagay dyan, hindi yun gagana. Dapat tugma sa kung anong operating system meron ka. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat sa panonood.